Protector, the shield wasn't enough. First blood dito ang ating captain from BSB, pero mukhang isang mabilis na push dito, ah. Wilson? Yep. Wilson, tignan natin kung mabu-Wilson niya ba. Club coin ang target nila dito. Shadow Cutie. Kalahati ang buhay ng club coin, pero bumabalik si Super Teen. Ayan, nagpabilis. Power of the Wildest. Tignan natin. Oh, pumasok ka doon ng impact. Dragon Tail. Para dito kay Paring Wilson. Lalabas na ba ang Black Dragon? Mukhang hindi. Mangyayari yun. Level 5 si Paring Shemmy. Threatening yung damage dito ng Kingpins, ha? Mm-hmm. Totoo, totoo. I mean, yung raw damage dito ng Kingpin, sobrang lakas in terms of single target. Kasi that's a carry. I mean, kung isipin mo, puro single target talaga lahat sila except kay Majo, which is yung ating Louie. Oo nga. Ano to? Kakaiba, man. Yung lineup ata ng Kingpins, run and gun, eh. Oo. Parang pick off. Oo, eh. Parang pick off, eh. Mm-hmm. Pero wala pa naman nagkakabasagan. Medyo all goods pa. Pero sa tingin ko, ang nagpaganda dito sa BSB yung Lancelot. Kasi at least yung Lancelot, it can outplay the Alpha, it can outplay the Hilda. Mm-hmm. Totoo. Pero we shall see. Sige pre, hop. We shall see nga talaga. The score beep dito with Continent Inferno. Buhay pa siya. Pero yung dragon! Nandito sa likod! Wilson! Pero ito na. Bumabaan na siya doon mula sa langit. Pero tumalon. Pero wala pa rin namang namatay with a flicker in. Dito na magagaling kay Wilson. Super Teen just looking and zoning out the rest of dito ng BSBN. Disengage both of the teams. What a save. Tingin ko medyo nakasave doon si Wilson. Pero ang layo ng pinanggalingan niya mula sa ibaba. At habang nangyayari lahat yon, ni Nakaw, ni Illumi, dito yung purple, nakakuha pa siya ng isang kill. That is 1-4-1, ladies and gentlemen, pakasok kong Torindos dito. Dito rin si paring Ana, pero si Majo ay makakatakbo habang si Shemino mo normal lang. Nas insanity para kay Ana. Ana, oh, flamethrower, pero yung dragon, dragon tailing his way into the mid. 2 kills, yung sustain talaga, iba. Para sa Yuzong, Wilson will take a double kill, Cuero Bluna. Well, this is still gonna be a Yuzong game. Grabe. At I don't think talaga na okay siyang ibigay. Pero one thing is for sure dito para sa side ng Kingpins, left contested pa rin dito si Cornbeef, and nakakapag-farm dito yung Tamos and even Illumi. So I guess we have a ball game dito, Baring Manjin. Tabla. Kahit hanggang late game, tingin ko hindi mo pa rin madetermine dito kung sino yung pwedeng manalo. Oo, totoo ka dyan. Pero ang tingin ko problema dito ay yung Alpha ay medyo maliit ang mobility. Pumasok siya ng kanyang ultimate, pero ayun, siya din ang namatay. Buhay pa si Shider Cutie, pero patay yung dalawa dito sa BSB. Super Teen, she will activate the first kill. Nagpabilis ang takbo, pero makakabuhay dito si Shider Cutie. Meanwhile, sa top lane, busy ni Rarat ML, Kuya Rob Luna. Oo, kumbaga, di natin kaya sa Team 5, mga tol. Labanan na lang natin to sa push. And dun malakas at magaling dito yung Kingpins. So ngayon, naghahabol. Ito yung isa sa pinakamaganda nilang ni-utilize talaga. Sobrang gamit na gamit sa kanila yung Loyi. Kasi kaya nilang umikot ng mabilis sa mapa. Tama! Tsaka pusher din yung Alpha, tower taker yan . Oo. Uy, muntikan pa si Drix, ha? Na-injector. Damage. Wow! What a stellar performance coming from Kingpins. I mean, nakakabawi. I think di nila kaya pa in search of team fight. Pero dito, Cap 1, mag-face check siya sana. Pero muntikan pa siyang mamatay. Buti na lang, may flicker siya. But Wilson, nag-dragon. Super Teen, papasok ton. Pero masyadong makunat pa rin naman daw si Maari mong Hilda. Out na muna. And that's gonna be it. It looks like wala pa rin dito nagiging sagot ang BSB. Oh man, and yung Kingpins, nina-run and gun lang sila. Take note, yung si Illumi, mabilis mag-push yan. May lifesteal din yan, kaya niya mag-take ng one-on-one. Yung Hilda, kaya din ng kumuha ng mga jungle na mabilis. So ngayon sa BSB, ang nangyayari sa kanila, Rob Luna, pilit nilang inaanap yung clash, pero iwas pusoy lang yung Kingpins. Speaking of iwas pusoy, inactivate yung combat control dito. Papasok siya may spinning light wind. Nandito si paring Majo. Pops the diversion. Sino yung magiging target dito? Medyo nagkalituan na. Pero si Shider ng Phantom Execution out on draws, pero hindi siya mabubuhay. Well, si Shemi ay kukunin at siya ay mamamatay. 6-4. Dalawa agad yung napitasinay kulang ng Kingpins.
Sinay ko nga talaga, pero sa likod si Sebi, sobrang tapang. Pinatay niya sa doon yung Valir, and that's gonna be another tower. Dito pa ng Kingpins, grabe naman tong team na to. Talagang email na email dahil pasok pa doon sa likod. Pero look at that, Yuzong versus Illumi. Kaya nga kaya, pero nag-dragon pa alis. Pero sa likod, hindi niya ini-expect. Nandito na si Cornbrief, nandito pa pati si Super Teen. Out na muna, pero masyado na malalim kung papasukin pa nila tong dragon. But still, Kingpin, sila ang nasa driver's seat dito sa laro na to. Ibang klase pinapakita ng Kingpins kanina, Chang O pick, ngayon Alpha and Hilda pick. Sinandwich din nila yung BSB doon sa May Turtle. Parang ang nangyayari dito, men, gamit na gamit nila yung ano, no, yung Louie. Oo. Sa ganitong lineup na sa Psycho Win lang yung kalaban. Mm-hmm. I think Kingpins is one of gonna be the teams na kailangan yung iban ang Loyi. Kasi, I mean, regardless of what their hero is, they could be able to utilize and move around the map just because of the rotation dito from Madzo. But, naipit eh, no? Kumbaga, all throughout, pumapalag yung BSB, pero hindi nila mabawian in terms of objective even on the bottom lane. Kahit yung Yuzong lamang sa pagdating sa pagkuha ng mga minion waves, pero palag pa din. Kasi, I mean, ano eh, nauubusan ng pag-ikot. Nagre-react na lang ngayon dito yung BSB sa ginagawa ng Kingpins. Parang gusto nila sana sila yung magdedikta eh. Pero anong nangyayari? Depensang Marino na lang ginagawa nila eh. Parang they're playing not to lose na sa ganitong sitwasyon. Kasi parang nawala na rin sila ng objective eh. Parang ang kailangan na lang nila, manalo sa clash. Parang yun na yung isa sa ano nila eh, no? Parang we have the Yuzong, kaya naman natin pumalag sa clash, pero mas masakit na rin kasi dito si paring Semi. Isipin mo, gauntlet na with the endless battle. Kumbaga pag nag-dragon ka doon, kailangan mong bumaba agad. Pero ito na nga, mamamatay pa dito si Ana, may susunod pang isa. Pero ayun na si James, 1-for-1. Pero yun na nga, si Capform, masyado yatang malalim. Si Inigi, Gi, promise, Gi, yung mga gangster dun sa Seb, kumubaran ka pag nilakasan pag ginalingan mo. Pero okay lang, at isa panalo naman kayo, man. Kingpins, taking the bottom side, and Super Teen. Iba yung shield, no? Grabe naman tong Hilda pick. Ibang klase. Exactly. Looks like Shider dito nahihirapang maghanap ng ano eh, ng pick off. Kahit si Majo, hindi niya mapasok. Wow, what a performance from the Kingpins. And grabe, grabe. All throughout the game, ano eh. And even Super Teen, no? Like what you've said, si Hilda. Tignan mo ginagawa. Hindi nga siya halos pinapansin dahil alam nila na hindi nila kaya itong burstin. Sumasakit. Ang dami kasi rin nilang lockdown ng single target eh. Yung Spear of Alpha, yung Hilda, pwede rin siya makaburst. Minsan nga, nakakachamba pa ng dalawang kill yan pag tumama yung tatlong axe na sobrang lakas ng damage. Main. Ito na, op. Psycho lang. Oh, iniintay ko na lang dito yung huge team fight talaga eh, kasi hindi pa naman kayang i-penetrate agad to ng Kingpins. They still need to wait the Lord level 1. Now, tama. Ano pa ba yung pwede nating hintayin dito for the side? Siguro kung iisipin natin, pwede nilang unahan dito si Semi ng ni Cap 1. I think one of the Hail Mary plays nila is ma-ejector nila dito si Semi, given flicker naman siya. Pwede siyang in case na cooldown yung flicker niya dito. So pwedeng magawa yun ni Cap 1. Secondly, it's either ma-burst siya kagad ni Wilson. So I guess meron pa namang bawi dito ang Kingpins. Pero what I wanna see is how this Alpha will play out sa late game. Piling ko yung ginagawa lang ni Illumi dito, never siya sumasali sa pipe trap eh. Yung pipe yung pumupunta sa kanya eh. Si Illumi, ginagawa niya, it's either stay lane or knockout buff. Kasi mabilis mag-take ng ano eh, mabilis din mag-take ng objective ang Alpha eh. Mind you, nung season 2, pinipili din to take towers. Oo. And to get a lockdown. May kasama ni Martis, ni Coco Martis yan eh, no? Oo. Yan so, silang dalawa yung mga, ano nun eh, mga malalakas na pan side lanes. Parang binalik lang eh, no? Oo. Mukhang eto na nga. Nag-ultimate na. Walang ultimate si Shider, ha? Pero, ayun. Wala ding ultimate si Drix. Naku po. Let's see, pwede na.
Pero yun na, kapwan dito, mukhang binato lang muna yung catapult one. Death mode muna ang buong BSB squad. But Corn Beef onto the bottom lane. Buhay na buhay, buo pa ang HP dito ng Lord. Bukod sasamahan na to ng Kingpin. They wanna finish this one. But look at Illumi, nakatambay lang dun sa baba. Pero papasok na yung Dragon. Pero Monster Kill, Shiner Shooty will be falling down. Pasok sa likod, Wilson. Mukhang apat ang laban sa isa. Double kill na dito yung Tamus. Wilson will also fall down. Tatlo or apat na nawawala, and this might be a wipeout, and a base will fall down para sa side ng